Samahan niyo po si Mami, si Manay, mamamalingki po ako. Ayan, maghahanap po ako kung ano ang pwedeng bili na medyo mura, na pwedeng mapagpilitan naman. Kahit kunting tubo meron. Kaya ito na si Mami, paikot-ikot dito sa palengke. Hanap ng hanap guys, na pwedeng mabili. Oy, balisod, hirap lang ano ng pwedeng minuto. Hanap ng mura-mura. Welcome back to my channel, Regine Vlog. May Ray ka na, may Jean pa. Kain tayo guys. Kumakain ba kayo nito? Try natin guys ang ating lunch. Nakikita ko sa mga mukbang ng mga taga Thailand ba yun, mga hilaw na gulay. Try ko din kumain ng hilaw, pero masarap naman sila pag hilaw guys. Kain tayo guys. Tikman natin ang hilaw. Hilaw. I-try natin kainin ang hilaw ng palaya at kamatis at sili. Kung masarap ba ang hilaw, kaibigan. Start na tayong kumain guys. Bago po tayo kumain guys, ay ating alamin muna kung ano ang scientific name ng ampalaya or bitter gourd. Dapat malaman natin kung ano ang scientific name nito. Tingnan natin guys. Ayan. Ang bitter gourd, ang scientific name niya guys ay Mammalica tarantia. Yan guys. Mammalica tarantia. Nabayosin niya. Yum. Shoutout pala sa mga pumunta ng aking live. Kahit pa paano pumupunta naman. Kailangan na mag-update sa lulong.
Yan, yan. Mm. Sarap. Tama yan, ah. Pastilan halangan man di ay. Uy. Ay, naunsa ba ng pagkahalang? Uy. Pastilan hindi. Grabing halanga. Tambog ang ginimang muka. Hilaw nga siya. Giyabang si mama. Halanga, uy. Uy.